Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Kasalukuyan na may sunog po dito sa Block 15 kung saan malapit sa Antipolo Mosque. Ngayon pa lang po katatapos ng Maghrib, Salat Maghrib dito po sa Antipolo Mosque, malapit sa tapat niya po. Siguro dito to sa may hardware o sa Chiang Shop. Ayan po yung building ng Chiang Shop mismo. Sa mga rescuer, sa bumbiro, may sunog po rito dito sa Block 15, Barangay 649, Basiko, Port Area, Manila. Barangay 649 sa Basiko, Port Area, Manila, sa may Block 15 dito po sa malapit po sa Block sa Mosque ng Antipolo Mosque dito sa Chiang Shop. Ayan po. Dito po to sa bandang malapit po dito sa daga. Ngayon pa lang po katatapos ng Salat Maghrib, kung saan ay medyo sumiklab na po. Dito po to sa may hardware sa tapat ng kabila ng Masjid Antipolo, sa mayro, sa malapit po sa pintahan ng mga Chiang Shop o recycle. Ayan po, kapag yan po ang nasunog, huwag lang sana yung recycle na yan ay masyadong maapoy. Subalit may isa pong kalsada dyan sa gitna. May kalsada pa po dyan sa gitna. At kung saan ay magkabilaan po ay gawa sa concrete o simentado. Kaya siguro po sana ay hindi po masyadong lumala ang sunog na ito. Atin po napapansin ay medyo mabagal ang unsad ng sunog kasi po magkabilaan po ay simentado. Subalit kapag ito po ang nasunog, yung recycle na to ay siguro ay sumiklab ng malakas kapagkat ito po ay gawa sa mga plastic. No, ayan na po. Dito po to malapit sa dagat. Sa Block 15. Malapit po sa Basi Community. Ito po yung Basi Community. Project po ng ating former butihing mayor Isko Moreno. Ayan po, sumiklab na po yung apoy sa recycle. Sa sinan po sinasabi natin na Chiang Shop. Ibig sabihin po, tumawid na po sa kalsada. Yan po ang sinasabi natin na kapag lumipat dyan yung apoy, ay medyo lumala na po. No? Medyo lumabala na po ang sunog. Kasi lumipat na po sa recycle, yan sa Chiang Shop. Puro yan po ay mga plastic, no? Yan po ay mga plastic. Nas'alallah salama. Naway ligtas ang lahat, inshallah, sa pangalagan ng Allah. Nawa po ay maligtas ang lahat, may salbang lahat ng buhay dito po sa atin sa Basiko, Port Area, Manila. At ipo nasasaksihan na kung saan ay sumiklab na po yung Chiang Shop, na tambak-tambak ang kanyang yero. Dito po to, sunog po to sa Block. Ayan na po, nagsimula na po ang bumbero magsidatnan. Subalit iilan sa mga bahay po ay narupok na po ng apoy. At yung sinasabi natin kanina na Chiang Shop ay kung saan ay sapul na po, narupok na po ng apoy ngayon. Kasalukuyan na nilalamon ng apoy at hindi pa po pupa. Kararating
dumating pa lang po ng ating mga rescuer na mga bumbero. Sana po ay madali maapula ang sunog na ito. Sana mga naka-view ng video ay manalangin na lang po tayo sa mahal na Allah. Nawa po ay maging ligtas ang lahat at madali po. Sana po ay madali maapula ang naturang sunog. Dito po ito sa Barangay 649, Basico, Portoria, Manila. Particular dito sa Block 15, sa malapit sa Basic Community, Port Area, Manila. Dito sa Pabahay. Malapit po ito mismo sa Antipolo Mosque. Saan nagsigatan na po ang ating mga explorer na ambulance. Ayan po, nakikita po natin na sumisiklab ang sunog dito po sa Basico, Port Area, Manila. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Kabilang po sa turo ng ating relihiyong Islam ay sa mga ganitong situation, may mga nagaganap na sunugan, ay kabilang po sa mga magandang gawain yung mag-aadhan, no? Mag-aadhan, sapagkat alam po natin na ang Shaytan ay nilikha galing apoy. Yari sa apoy, unilikha galing sa apoy ang Shaytan. Kaya pumainam na sa ganitong mga situation, may mga nagaganap na sunugan, ay kahit hindi pa po takdang oras ng sala, ay mainam po mag-adhan. Sapagkat ang adhan ay nagtataboy ng Shaytan. Tinataboy po ang Shaytan sa pamagitan ng adhan. Pwede rin po lagi mag-istiada, magbabanggit ng a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Sapagkat ang apoy po ay nilalaro po yan ng Shaytan, no? Sapagkat yan po ang pinanggalingan ng Shaytan. Kaya kung may mga ganitong situation, ay kabilang po sa turo ng ating relihiyong Islam na mag-aadhan, maaari rin magbasa ng ayat kursi, maaari rin mag-isti'adha upang sa ganon ay sinabi nga ng Allah, kwento niya sa sinabi ng Shaytan, khalaqtahu min turabin, khalaqtani min narin, khalaqtahu min turabin wa khalaqtani min nar. Ana khairun minhu, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Sinabi ng Shaytan sa
pag-usap nila sa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Adan daw ay sabi ni Shaitan, si Adan ay nilikha mo galing sa lupa at ako sabi niya ay mas mainam ako, sabi ni Shaitan, kasi nilikha mo ako galing sa apoy. So ang Shaitan po ay nilikha gawa sa apoy. Kaya po sa mga ganitong situation ay mas mainam po na tulad ng pag-aadan, no, pag istiada, umasa ng ayat kursi upang sa ganun ay mataboy ang Shaitan at hindi na gaano makapinsala inshallah taala ang pangyayaring sunog. Sa mga nagbibiyo, nanood ng ating live, ay dito po to sa Barangay 649, Basico Port Area, Manila, sa Block 15, particular dito sa Pabahay, Basico Community. Yung project po ng ating former butihing mayor, Cisco Moreno, dito po to malapit. Landmark nito po, dito po kadikit po ng muski ng Antipulo. Friday pa naman, Kamis pa bukas, makalaway Friday. So inshallah, sana po maligtas ang Antipulo Muski. Sa kasalukuyan, hindi pa po nadamay. Subalit sa kadikit niya po ay masjid ng Antipulo. Sana po ay hindi po madamay ang masjid ng Antipulo. Kabilang po ito sa ating saklaw, sa scope natin sa ating pagbibigay ng mga kutaba sa iba't ibang muski. Kabilang po ito yung Masjid Antipulo. Nawa po ay iligtas at pangalagaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang masjid na sana po hindi po madamay sa nangyaring trahedya o nangyaring sunugan. Atin pong nasasaksihan ang pagrupok ng apoy na sumisiklab dito po sa Mayjiangsha. Sa mga makaalam dito po sa Basiko, ay ito po yung Jiangsha dito sa Block 15. Ayan na po, kanina po nakikita natin na maraming recycle diyan sa taas. So balit ngayon ay wala na pong natira sapagkat narupok na lahat ng apoy sa tindi o pinsala ng nangyaring sunugan. Ayan po ang ating mga bumbirong mga bayani, mga mababait na mga bumbiro, kung saan nakikita natin na nagsisiagawan kung paano po sila makatulong, no? Tulong-tulong po sila kung paano po maapula ang nakikita nating sunugan dito po sa Basiko, Port Area, Manila. Si Sheikh Abdul Manan Omar Antipulo, Modir, dinadamay. Inshallah, sana po, ayon po yung Masjid ng Antipulo, yung kinakatayuan ng nagbubumbiro. Ayan po, yung kinakatayuan ng nagbubumbiro. Sana po hindi po madamay ang Masjid Antipulo. Subalit dito po sa kadikit niya, yung kadikit niyang bahay ay narupok na po ng apoy. Sana po ay ating nasasaksihan na binubumbiro na po ng ating mga fireman ang nasabing sunog. Nawa po ay wala pong madamage na buhay. Sana po ay maging ligtas ang lahat. Hingin natin sa kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na manatili ang kanyang pangalaga sa bawat isa, especially dito sa atin sa Basiko, Port Area, Manila. Ayan po, nakikita natin na tatlo na po ang bumbiro. Tatlo na po. Kanina po walang bumbiro ay ating nasasaksihan na lungkot na lungkot yung mga tao. Worried na worried po sila kanina nang walang bumbiro. Pero nang dumating po yung bumbiro, abay, napakasaya nila po sapagkat dumating na ang kanilang tagapagligtas o tagasagip
So ganyan din po sa kabilang buhay. Higit pa dito kasi ito sunog lang doon po sa apoy impyerno. Kapag ang tao ay nasa apoy impyerno na at darating ang kanyang taga sagip, kanyang taga syafa'a, ay tuwang-tuwa po, no? Ang taong marirescue doon sa kabilang buhay ay walang kasintulad ang kanyang kasiyahan o katuwaan. Dito po sa basiko, sa sunugan na ito, kanina po, worried na worried po ang mga tao. Takot na takot sila, nangamba sila dahil wala pong bumbirong dumating. Nang dumating na po ang ating mga bumbiro ay tuwang-tuwa na po. Napakasaya po sila. Sobrang tuwa po sila dahil dumating na po ang kanilang mga taga ligtas o taga sagip ng sunog na yun po yung mga bumbiro. So ganun din po sa kabilang buhay. Kapag ang tao ay nasa impyerno, pagkatapos ay dumating ang kanyang taga syafa'a, halimbawa mayroon kang anak na nakamemoryado ng Quran, ay isasyafa'at kanya. Man qara al-Quran wastadharahu wa halla halalahu wa harrama haramahu adkhalahu Allahu al-jannata wa syafa'ahu ashran min ahlihi kulluhum wajabat alaihimun nar. Ang taong makamemoryado ng Quran at kanyang isabuhay ang banal na Quran, ay papasukin siya ng Allah sa banal sa paraiso at siya po ay makakariskyo, makakasyafa'a sa kanyang mga pamilya na 10 katao. Kung sino po ang kanyang ninanais na masyafa'a, maahon niya doon sa impyerno na 10 katao na ang kanyang sasagipin ay kulluhum wajabat alaihimun nar, ang mga taong na takdang makapasok sa impyerno. Ang mga taong mga takdang makapasok sa impyerno ay isasyafa'at ng tao na yon na nakamemoryado ng Quran. So walang kasintulad ang saya ng taong makapasok ng impyerno pagka